Tada natin ngayon mga bade, magluto tayo ng ulam na pansit. Yan. Tsaka manok. Konti lang kasi masyadong mahal. Konti lang kasi mahal ngayon ang bilihin. Right. Ano po mga bade, ang ricados. Luto na ako. Yan natin ang carrots. Sarap na siya ang umok. Pagkatapos ang manok. Ito, toyo. Toyo. Suka. Tubig na tadi. Water. Sagaman taklubi. Ito, oyster sauce. Yan na ito. Oh, oyster sauce now. Sarap. Para namin. Siyempre mga pati. Tangan natin ang pansit mga pati. Siya na siya sa toppings.
pansit siya mga buddy. Ano yan mga buddy, luto na mga buddy. Ito na itong pansit mga buddy. Ang pahaba ng buhay ba? Grabe ka lang. Isa parat yun. Pansit mga buddy. Subak manok. Okay mga buddy. Thanks for watching. Ito na po mga buddy, luto ng pansit natin. Ang sarap ng pansit natin mga buddy. Pansit. Okay mga buddy. Thanks for watching. Luto nating pansit.